Chuchu, pagod na. Ayan guys. Ayun o, tignan mo sila. Pagod na. Pagod na kayo? Pa. Bababa na tayo. Ano ba yan? Hinahangin ako. Baba na kami sana pero yan. Lakas ng hangin. After how many? Mga isang oras na siguro yung inakyat natin eh. Saan tayo? Mga isang oras po siguro bago namin narating yung tuktok. Pero worth it naman. Siyempre magpahinga ka pagpagod. Nakakapagod din guys. Nakapagod guys, pero sulit naman pag nandito ka na sa taas. Tignan mo yung view oh. Ganda. Pero iniisip ko kung paano kami bababa, kung makakababa pa ba kami. Pwede lang sana gumulong na lang dyan. Hanggang dun sa dulo. Let's go! Baba na tayo guys! Baba na tayo. Baba na tayo! Goodbye! Cross! Iniisip ko paano ko pagbababa. Gugulong na lang kami. Kailangan ng matinding kapit kapag nadulas, dire-diretso na. Grabe guys, huwag mo akong hawakan. Umupo ka na lang anak kapag madudulas ka. Uy, mapaka-copyright tayo dyan. Sa tugtog mo. Ha? Alisin mo yung tugtog mo, makaka-copyright tayo. Copyright. Ano yung YouTube channel? Baba na kami. Ay, hirap guys. Dire-diretso ka dyan. Dire-diretso na. Yeah. Malapit na sa hagdan. Hagdan na guys. Oh, ba't dito wala nang hangin? Na kami. Ay, mas madaling pababa. Mas madali pero masakit sa paa. Wow, ang galing naman ni Chuchu bumaba. Oh. Naisubsob na. Asan ka na naman? Apurado kasi kayo eh. Oh. Maganda pa. Wala na, baba. Mamili ka lang sa bumaba. Isang pagkakamali mo lang subsub ka. Sasama kita. Damo-damo na. Oh, Nikong, kaya mo pa ba? Mas masakit sa paa. Grabe, may nag-ano sa paa. Ha? Hindi ba yung palakarin mo? Makab. Isang talon mo lang, dalawang pa. Grabe. Pababa na kami guys. So, mas madaling bumaba pero masakit sa paa. Kasi pinipigilan mo yung ano,
Parang bigat mo. Tinitigilan mo yung weight mo na kasi isang pagkakamali mo lang dito, subsub ka. Para kayong ano, sa bowling. Tumba isa kadamay lahat. Bababa na ako. Ang hirap. Sakit sa paa. Bago. Tayo ka ng text. Hmm? Tayo ka ng text. Na? Sa taas. Hangin doon. Tapos bibili ka ng suka dun sa baba. Bababa ka dun. Tatayo ka ng bahay dun sa taas. Bibili lang ng asin gano'n. Bababa ka pa ng ganito. Grabe. Kalayo pa naman. Nagawa mo. Dire-diretso na. Yan. Tapos pagdating dito wala nang hangin. Uminit na naman tuloy. Grabe guys. It's so hot na. Bababa na po kami. Hindi ba pwedeng ganito na lang lahat ng daanan? Kaya nga mas maganda pag ganito daanan. Dire-diretso ka lang. Hirap paghagdan. Ano, kaya pa? Muligit pa ako guys. Kaya nga nakakapulikat ng paa. Kasi Ito na, hindi na sa hirap. Kasi pinipigilan mo nga yung persa mo. Ay, hindi. Hindi naman natin naluto yung ano. Hinuli natin. Yuck! Ano? Sumasexy na. Sumisexy na daw siya guys, pero ngayon lang naglakad dito. Ngayon lang siya umakyat dito. Sexy na daw siya agad. I feel so cute. Mga ilang calories ang nabawas. One. Maganda dito guys kapag jogging ka ng umaga. Araw-arawin mo to. Tingnan natin kung di ka pumayat, sumexy. Huwag ka na mag-jogging pag papunta ka dito. Dito pa lang talagang papayat ka na. Grabe. Oo. Tingnan mo. Sexy ko na. Feeling sexy lang pala. Ayan, yung isang cross kanina guys. Nadaanan na namin. Baba na kami ulit. Doon sana ako mag-i-standby. Kaso ayaw ni ate. Ha? Mapili. Anong selfie kasi ng pag-akyat mo dito, hindi mo mararating yung tuktok. Nandun yung nandun yung satisfying yung katawan mo. Puro English yun ha. Oh, satisfying. Satisfying feelings. Parang ano yan? Parang isang challenges. Wala na, nagsibaba na po sila. Kami na lang natitira. Ay, may naiwan pa doon. Mas madali talaga siyang pagpababa. Kasi kahit di ka magpahinga. Hagdan na naman guys. Ang hirap paghagdan. Wala bang zipline dyan? Yung magja-jogging ka dito tapos kala mo pumayat ka na, pagbaba mo kakain ka ng madami. Useless. Tapos matutulog ka. Matutulog ka maghapon. Siyempre pagod ka, busog ka na rin. O, tutulog ka na naman maghapon. Ganun guys. Ganun lang yan. Papayat ka ba ng ganon? Oo. Papayat ka isang ano lang. Isang araw ganito. Gawin mo to once a week. Hindi, once a month. Once a year. Malala yun.
Doon na sila sa baba. Magpahinga muna din tayo. Masakit yung paa eh. Lumuwag na dito ng space. Ng hagdan. Yan, another pahingahan. Pwede mo dito ah. Yan, dito muna tayo. Tayo. Pahinga muna kami dito. Lamig. Ice cream hangin. Wow, ang ganda. Pagod kami guys. Si Kuya sabi pagod. Gina din naman umakyat ang bumaba. Gutom na yun, kaya ganon. Ano ko na yung ano, namimiss na ano, yung Canada. pares ni Kuya. Hindi na ano. Sarap nun eh. Adi lang ti pares nga na ina. Siyempre, special yun. Bakit? Pwede? Pwede yung Pwede na. pwede. Sarap na magluto. Yung ano pa. Sa Paris pa lang. Talaga, sinasabi ko sa iyo. Dudumubong lang. Special na yung Paris na daw. Sabi niya. Oo, talagang special. Ayan, sobrang tirik mo guys. Hindi ko alam kung... Dog. Paano pag ganun yung ano, asawa ni Chucho? Ang pangit na. Ang pangit ng mukha ni Chucho. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Talunin mo na lang isang hakbang. Art of Love! John! Ayan. Pagod na kami. Dito na kami ulit sa baba. Niya. Imbes nga bulldog ka, duldog ko na. Wala akong Ayan. May ano, ang tawag dito? flower. Asan yung susi? Baka mamaya wala na dito. Kung tayo makauwi. Hindi. Ano? Go. Tawag dito guys, frozen daw. Let it go! Ganda. Sky Plaza. Yes. Asan na sila? Paano yung pinag-ilan? Paano? Paano yung minig? Aral! Diyos ko! Oh, Diyos ko. Diba? Oh, kulit. Oh, diba? Ang kulit ng lahi mo. Oh, lahi mo din. Sa lahi mo yan. Sa lahi mo yan. Extra. Supply. Tapos hindi ko na to. Nico, na nakababa kayo. Nag-stop over kaya te. Wala kami pa ay. Yan guys. Wala bang ano? Yung sasakyan nagugulong na lang. Dire-diretso ka din doon. Yes. Baba na kami. Dito na yung ano, Dito tayo. kalusadang pababa. Ito na lang magpapaba. Baba. Ayan, humawak kasi siga-siga ka dyan.
Gugulong ka. Pag isang pagkakamali mo, gugulong ka dyan. Gaya-gaya ka. Pagdating mo sa babaan, naroon ka na. Ano na? Pagod na, Chucho? Naiinip? G na G ah. Gusto mo pumunta pa dito, ibatawan mo. Kaya oh. So guys, pababa na. Sobrang tirik, oh. Sobrang tirik yung daan mo pababa. Kaya hindi po pwede ang sasakyan dito. Depende na lang kapag ano, malakas na Ay, mga attack o kaya malakas yung preno mo pag pababa. Ayaw. Pero ano mo lang. Marami nito kulang. Nagiging pancake. Dapat talaga may hawakan. Nanginginig na yung paa ko. Ha? Oh. Ipababa na eh. Oh. Dito ka ata mabidyuhan ko. Hintayin mo kami dyan. Pagod na. Kasi magkamali ka ng sinasabi ko sa'yo ay Ana. Nagawa mo. Reverse. Oh. Yan ang bagong pababa ngayon, guys. Sandali ka ako. Ibidyuhan ko nga siya. Aray ko, guys. Sasaktan pa ako. Cha! Ano na, bebe? Ano? Pagod ka na? O gusto mo na umuwi? Ah. Dami pang ano yan. Gusto si Chuchu. Natulog ka ako. Antayin mo ako, ako mauna. Kapit na yung bag mo. Pulis ba yan? Bilang may flex ako. Guys, nakababa na kami. And sobrang nakakapagod po. Grabe. Sabi ko, mauuna ako. Ayun ako pa kayo hinahabol. Ayaw nga niya humihinto. Doon kagad doon. Ang bilis. Huli pa nga ako. Ang bilis, guys. Ayan. Ang lapit. Lapit na kami sa baba. Pauwi na kami guys. Pauwi na po. Malamang sa malamang mag-aapot tulog to. Sobrang nakakapagod. Ayan. Pero si Chuchu, hindi mo nagayin pa, oh. Parang kulang pa yung tinakbo niya. Takyat ko na. Inakyat niya. Ayun, pababa, oh. Dire-diretso lang. Oh. Tumatakbo pa. Gusto na umuwi. Uwi na pala. Gutom na. Tayo na muna siya bago pa kayo. Ano? Kasi sexy mo, ah. Hanggang dito. Yung kay... Ang saan? Christmas. Nandun nga kay Osang. Magbigay ka ng face mask. Ayan guys, dito na kami sa baba. Dito na po kami sa baba.
Nakakapagod. Mas maliwanag na ngayon, no? Ito na. Dito na kami. Ayun na kami. Ayun kami, guys. Guys, pauwi na po kami. Goodbye, Sky Plaza, Natividad, Pangasinan. Pagod kami. Bawal po ang hindi vaccinated dito. Pinawal po nila. Tapos doon po sa taas may parking fee na place. Ay, dito pa may parking fee dito. Tapos sa taas may entrance fee na 20 pesos per head. Uwi na po kami. Bye, Sky Plaza. Goodbye. Balik kayo next time. Thank you po. Hindi na, doon ka na kay ate. Diba? Ayan, uwi na kami guys. Mga pagod yarn. Oh, ano? Aakyat pa kaya? Hindi na. Hindi.